I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. I gotta do it for myself. I got no rules, I count 'em. I gotta do it for myself. I keep pushing forwards, but it keeps pulling me backwards. Hi everyone, I'm Mia and welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, beside the subscribe button is a tiny bell button wherein if you will click the bell button, you will always be notified every time that I upload a video here on this channel. Today guys, I have this lip and cheek tints here that were sent to me by Sis Jen of Precious Skincare Cosmetics. And she sent these products to me for me to give my honest opinions about these products. Ayun guys, alam niyo naman ako, pag akong nagre-review, I see to it that tinitimbang ko kung ano ba yung pros and cons sa mga product na pinifeature natin dito sa channel natin. And mind you guys, dun sa pinakadulo ng video na to, may pasabog ako sa review na to. So if you're excited to see or to know kung ano ba yung sinasabi ko na may pasabog ang Precious Skincare Cosmetic, please keep on watching. So mag-start tayo guys sa price ng mga products na ito. And this lip and cheek tints retails for 149 pesos. And mabibili nyo siya sa mga links na nilalagay ko down below. So yun guys, meron tayong 6 na shades dito ng lip and cheek tints. I haven't tried this on my cheek yet. Pero sa lips ko, doon ako nag-swatch talaga. And I will show you the swatches later on. But for this time muna, magsuswatch muna tayo dito sa arm natin para makita nyo talaga kung ano yung swatches ng mga color niya dito. Yung mga lip tints pala guys, meron siyang mga nakalagay dito sa harap na kanyang shade. And meron din sa baba niya naka-parenthesis na kung ano yung flavor ng mga product na ito. Abangan nyo na lang guys kung ano yung review ko. But for this time, let us start swatching this on my arm. Start tayo guys dito sa Prettylicious in Strawberry Flavor. Ayan guys, yan yung shade ng kanilang Prettylicious in Strawberry Flavor. Ayan. And yung amoy niya, amoy strawberry talaga siya. Diba? Napaka-light niya. Perfect for teenagers. Ganyan, perfect for everyday use. Let's move on with the Sweet Love in Almond Flavor naman. Tatatluhin kong isuswipe siyang ganyan ha, para talagang makuha natin yung ano niya. Yung color, para lang lumapad. Pero kahit isang swipe lang, kaya naman yung kulayan. Yan yung kanyang shade. This is the Sweet Love. And ibablend lang natin siya para talagang makuha natin kung anong kulay pag nag-dry na, and that's the color. Moving on naman sa Temptation, which is in melon flavor. Yan naman guys. That's the color here. Move on naman tayo sa Sophisticated in mango flavor. Amoy mangga talaga siya. Hindi naman yung amoy mangga na yung maasim or what. Yung alam mo yung mangga na matamis, na very subtle lang. Ayun. Ayan guys, yung kanyang color. Diba? Ang ano nila, parang everyday use. Nude colors na sila pag ganyan na na-blend. Next naman is this shade in Calm. Ang flavor naman niya is orange flavor. Ito amoy orange talaga. Kaninang nag-swatch ako. So, ayan siya. Meron siya, doon siya sa darker shade. Ayan. Now, let's go naman sa pinaka-last. This is probably mamaya ko na sasabihin. Abangan nyo sa dulo kung anong meron dito. Ayan yung shade niya. Ayan! Perfect, diba? Kasi siya ng lips ko. Ayan. So, yan yung nasa lips ko ngayon. Now, ito na yung mga swatches, guys. Alam mo, napaka-perfect nilang lahat for everyday use. So, let's move on naman sa mga lip swatches para makita nyo talaga kung ano yung pinagkaiba nung dito sa arm ko and dito sa lips ko. So, I will insert the clip right now.
mga swatches natin dito sa aking kamay and of course sa aking bibig. And nakita nyo naman na siguro kung may difference sila or what. But now, let's proceed naman sa review ko sa product na ito. So yun guys, 149 pesos lang siya. Pwede ka rin naman mag-order ng wholesale or in bulk sa kanila. Or kung gusto mo maging reseller nila, then why not? You can apply to Sis Jen. Meron tayong 6 shades dito. And ang pinaka-favorite ko sa kanilang lahat is the Pretty-licious, I think. Yun yung first na shade natin dito. Huwag na kayong magtaka, di ba? Alam niyo na siguro kung bakit. Kasi very light lang siya. Siya talaga yung mga pa-baby day mo, gano'n. Yan yung isusuot mo kapag gusto mo lang na medyo flirtatious ka konti, ganyan. Pupunta ka lang sa, yung pasimpleng pa-flirt lang, gano'n. Ito yung pinaka gusto ko na shade nila and it's in strawberry flavor. Yung scent niya guys, sobrang bango. Amoy ano talaga, alam mo yung Rebisco na strawberry flavor. Ganun yung amoy niya talaga guys. But the taste is different. Ito yung naiiba sa kanilang lahat. Sa taste niya, medyo may pagkamapait siya. Kasi nalalasahan ko kasi medyo pumupunta sa tangko kapag nag-a-apply ako ng mga lip tints or ganun ko siya. Nilalasahan ko talaga. Kasi alam ko naman tatanungin nyo lang din naman eh. Ayan. Hindi siya ganun ka lasang strawberry but the scent is really there. May strawberry talaga siya. Yun guys. And na-try ko tong isuot na yesterday when I opened the box. Kung nakita na yung previous vlog natin, yun yung pag-open ko ng box guys ng ito, mga padala sa akin ni Sis Jen. Nagamit ko siya ng 5 hours. Kumain na ako't lahat-lahat. Hindi pa rin siya ganun nag-fade na yung bonggang fade talaga compared to lipstick. Kasi nga naman, lip tint siya, talagang dumidikit siya sa bibig natin. Yun yung gustong-gusto ko talaga sa lip tint, guys. Kasi itong mga lip tints na ganito, talaga, siya yung magdadala sa buhay mo sa mga babae na tamad mag-retouch. Alam ko kasi, may mga kagaya ko sa inyo na kapag yung ayos nyo ng morning, yun na yung halos maghapon na ayos nyo na ayaw nyo na mag-retouch or wala na kayong time para mag-retouch. Perfect siya guys kasi yung pigment niya super duper pigmented siya. And yun nga, ang tagal niyang matanggal. As in sa pagsuswatch ko ng 6 lang na lip tint na ito, sobrang nahirapan talaga ako every time that I remove the lip tint. Hindi talaga siya natatanggal ng todo yung kulay niya. Kailangan ko pang patungan ng powder yung aking bibig para talagang ma-fade out na yung aking lips sa previous color niya. Ganun guys, ganun katindi yung kapit niya sa bibig talaga. And ito yung guys, lip tint na ito na yung upper lip ko hindi ko naging problema. Kasi mostly sa mga lip tint na na-try ko na guys, yung upper lip ko, hindi siya nagkukulay. Natutuwa ako, kasi chat ko ngayon si Sis Jen talaga. So, kahit hindi ko pa sinasabi sa kanya yung review ko, nasisend ko na sa kanya yung mga observations ko. This product talaga guys, dikit na dikit siya dito sa dito sa upper lip ko, which is always my problem when it comes to lip tints. So, perfect talaga siya kapag tinatamad ka na mag-retouch kasi magtatagal yung color niya or yung pigment niya sa iyong lips. Siguro kahit maghapon pa kasi I started the review of the product at 11 AM. Then, nagtanggal ako ng 3. Actually, kumain na ako, naghilamos na ako, nag-toothbrush na ako. Meron pa din yung lip tint. Yun guys, yung mahirap. Yun yung downside niya. Yung mahirap siyang tanggalin. So, I suggest you get an oil-based na makeup remover para matanggal mo talaga sa totally. Or kung hindi nyo naman na kailangan magtanggal-tanggal pa. Gusto nyo yung I woke up like this, na bet nyo yung ganon, na kahit may lip tint kayong matutulog, then perfect na perfect ito guys. Kasi, diba? Ang hirap niya tanggalin talaga sa bibig yung yung tint niya. Bonggang-bongga talaga yung pagkakadikit niya sa lips. And guys, sunod na pinaka-favorite ko, well, lahat sila wearable talaga. The shades, tingnan mo nyo naman, para silang lipstick ng isang famous brand. Alam nyo kung anong sinasabi ko, diba? Para silang yung mga nude colors, diba? So, wearable talaga siya. Everyday, pwede mo siyang gamitin. So, ito naman guys, yung isa sa pinaka-favorite ko. So, yung favorite, shade ko is this one. Pero yung sinasabi ko na pasabog guys, may pasabog to eh. Kasi yung ginawa ko, yung pag-swatch ko sa bibig ko, from the lightest color, which is the Pretty-licious in strawberry flavor, hanggang sa pinaka-dark, which is the one on my lips right now. This is already the darkest shade sa kanilang 6. Ito yung pinaka-last ko na swatch. Nagulat ako, may message ko talaga si Sis Jen, normal lang ba to? Kasi pagka-swatch kong ganyan, kasi feeling ko dahil ba to sa
kakaano ko, kakabura ko ng bibig ko, masakit na ba yung bibig ko, kaya may sting na ba, ganon. Girl, hindi. This is the shade na Hati, di ba? Ang saya kong nagre-review. Pinakalas na nga na talagang isi-swatch ko. So, sabi ko, pagod na yung lips ko, ganyan. Ano na, ang hirap magbura. Kasi ngayon yung naging problema ko. So, ang sakit na ng bibig ko sa kakabura. Tapos paglagay ko nito, girl, may pasabog siya. May pasabog tong shade na to. Try nyo to ha, kasi pagka-swatch kong ganyan, tapos may electric fan pa ako, parang, anong nangyayari? Sabi kong ganun, kasi ang lamig, sobrang lamig ng bibig ko, ganun. Alam mo yung parang nag-chewing gum ka ng mint flavor, tapos yung nagstay yung mint sa bibig mo na ang lamig na kapag nahanginan, sobrang lamig, ganun guys. Ito perfect din to sa summer, kasi napaka-refreshing niya kapag mag-a-apply ka ng ano, mabubuhayin ka talaga ng loob. So yung favorite ko na dalawang shades nila guys is the Prettylicious and yung Hati. Ito yung strawberry flavor and this one is the vanilla flavor na may hint of mint kapag in-apply mo siya sa bibig mo. Pero talaga guys, yung shade na Hati, yung flavor niya, yung talaga yung pinaka-exciting sa kanilang lahat. Kasi sobrang refreshing niya, perfect for summer, perfect for Valentine's Day. Ayan guys. Sobrang natutuwa ako. Ang nakita ko lang na downside guys sa mga products na ito, mahirap talaga siyang burahin. Sobrang maano ka, mag-effort ka para burahin siya. Kasi ang ginamit ko lang is this makeup remover lang guys, na from Pure Derm yun. So hindi siya masyadong ma-oil. So I suggest you go with the oil-based na makeup remover para talagang matanggal nyo yung tint or yung pigment ng lip tint na ito guys. Sa ingredients nito, meron siyang glycerin, DCO, olive, and jojoba, vitamin E. So parang ano siya, parang siyang oil na oil na meron siyang kulay, ganun. Kasi puro oil to eh, DCO, olive, jojoba. So parang hydrating talaga siya guys, hindi siya yung magda-dry sa lips. And as of now, I don't feel any dryness. Perfect na perfect siya. Hindi ako biased dahil binigay lang to. Pero, try it yourself, guys. Yun lang, guys. Yun lang yung review ko. Ito na yung pinaka laid back na review ko. Ito na yung pinaka happy na review ko na product. Ewan ko, sobrang excited ako sa products na to. Kasi, yun nga, swatch at first love. Sabi ko ni Sis Jen sa akin. Kasi, nagustuhan ko talaga, guys, nung una pa lang ito na yung Prettylicious, yung strawberry flavor. So yun guys, I hope you enjoyed watching this video. Kahit napaka-laid back lang, saya-saya lang, parang chika-chika lang tayo. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Nia. And all the links that I mentioned in this video are all in the description box. So guys, I will talk to you on my next video. Bye!